there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Alright, good morning mga kababayan. Welcome back my YouTube channel, Pinoy Vlogger PH. Okay, sa may yacht club tayo ngayon. Nasisilip tayo dito sa may loob. Try natin makapasok. Kabukas dito eh. Nasilip lang tayo saglit dito. Silipin natin kung ano po yung makikita ating ganap ngayon dito sa may area ng Manila Yacht Club. Yan o. Patag na mga kababayan. Patag na pala. Tinanggal na rin pala dito yung pinakabakal. Oh. Kasi may bakal pa yun dito eh. Yung ginagamit sa pag-alagay ng J.U. Chooks. So. Ayan, mga babayan, ito na po, no? Ito na po yung nakikita natin sa may area ng Mini Dolomite. Ayan, gagawing Mini Dolomite ito, mga babayan. Makikita po natin, halos sa napatag na itong area na to. Yan, ang susunod na gagawin dito ay lalatagan ng geotextile ito. Yung pagtapos nun ay yung paglalatag din ng Dolomite sand. Pero halos di pa tagagano, tagang patag na patag siya, no? Kailangan pa talagang tagdagan yung pagpa. Sa may bandang una, may mga umbok pa rito. Dito makawain kita itong diretsyo na yan. Diyan po yung ano, yung black pipes. Natabunan na nga eh. Palan tayo dito saglit. Silipan tayo dito. No. Yan. Dito sa may bandang dalampasigan tayo. Silipin natin dito sa may pinakadalampasigan. May nakuumbok pa na buhangin dito eh, oh. Di na rin kikita rito yung ano, yung black pipes. Ito yung pinaka black pipes dito eh. Tatabunan na rin, oh. Lapad na ng dalampasigan, mga kababayan. Yan, may mga naliligo pala dito, oh. Sila kuya, oh. Ito hindi pa nabababa. Medyo maumbok pa rito, medyo mataas pa para sa may parte na to eh. Oh. Medyo mataas pa yung parte na to. Pag ito ay inusog pa, bababa pa yan ganito sa may pinakadalampasigan eh. Ito sa may bandang unahan kasi mayroon tayo nakikita ng geotextile dun sa may bandang unahan. Tignan lang po natin, ha. Morning po. Yan po yung geotextile, oh, sa may bandang unahan. Ayan. Eh yung dating CR na yan, oh, nire-renovate nila, gagawin nilang souvenir shop. Ito yung pinakabubong dati ng ano, dating lumang CR. Ito iuusog pa to eh. Kasi medyo mataas pa eh, oh. At kailangan pa siguro maaari pong kailangan pa to ng buhangin. Silipin natin yung tubig dagat, ah. Yan, nandilinaw, oh. Dati yung mga huling update natin dito mga babayan, talagang napakaraming lumaglilotay dito. Makikita mo talaga yung burak eh.
Ngayon hindi na, oh. Buhangin ang ilalim talaga. Kasi nagkaroon po ng pag-dredging dito. Tandaan nyo pa mga nakaraang mga buwan na aking update dito. Ay pag makikita nyo po ay talagang nagkaroon po ng pag-dredging dito. Napatapos nila lagyan ng dredging, wag nila tapos mag-dredging. Nilagyan nila ng geo tubes pa ikot. Kaya sa may bandang unahan. Kaya ngayon nga, at nakikita po natin may gray sand na. At nakaraang araw lang, ayan, yung malabundok na gray sand dyan ay kanilang nga pinatagpatag na. Ayan, tabi lang tayo mga kababayan. At sunod na mga araw, makikita po natin, hintay lang natin yung pagdating ng dolomite sand. Ayan, pag dumating yun, ay maaaring dito ibagsak yun. Kasi sa may area ng phase 1, between phase 1 and phase 2, doon, di pa rin nilalatag nila doon, di pa nila nai-didudugtong, no? Yung dolomite sand doon sa may area ng phase 1 at phase 2. Kaya ang tabayan pa din, isa rin sa mga babantayan po natin yon at bibigyan ng update. Kaya dito ay maaaring pagdating ng panibagong dolomite, eh, dito ibabagsak yun sa may lugar na ito. Yung mataas pa eh, oh. Halos sa ano, no? Halos sa magpantay yung buhangin tsaka sa may seawall, halos magpantay sila yung makikita po natin, no? Diba, konti nilang halos sa tatlong dangkal na lang or apat na dangkal para magpantay na yung ano, hanggang dyan po yan. Eh pag nilagyan pa yan ng dolomite, eh, mas lalong ano yan. Mas lalong mas magpapantay na sa may ibabaw ng seawall. So, pinapakita ko po sa inyo mga kababayan, ano? Itong kabuuan ng area ng yacht club para makita nyo po kung ano po yung progress na nangyayari po dito. Ayan. Dito silipin natin dito sa may Manila Yacht Club. Kung ano pong itsura dito. Yan, ito na po.